kuiba. Guys, kuiba na naman tayo. Kuiba na naman. Oh! Kuiba, kuiba. Wala akong kuweba. Walang kuweba. Walang kuweba. Walang kuiba. Wala sinelas eh. Walang kuiba. Sakit sa paa yan. Bakit si may ate? Ayan, yan, yan. Yan ang kuiba. Guys, kuiba ito, kuiba. Bago na chinalas ko. Yan ang kuiba, oh. Susunod ha! Yan, yan, Dad, yan. bago na chinalas ko. Oh, kuiba. Yan. Okay. Alright. Enjoy! Tayo, enjoy yourself. Bago chinalas ko. Dad, bago chinalas ko. Enjoy yourself sa kuiba, ha? Meron mo na. Kahit hindi kaya mag-enjoy. Kaya na nila yan. Bilisan Enjoy yung yourself halan. sa kuiba. Okay. Ito kahit naingin rin sa cellphone. Sige, baba ka na. Gagits yung sandal ko na iwan. Naiwan. Naku, yari ka tayo. Ay, wala. Okay. Enjoy! Enjoy yourself. Ha? Yan. Ayan. Kuiba, ito ng kuiba. Yan ang kuiba natin. Yun. Vlog na naman tayo sa kuiba dito. Ba? Ang ganda ng kuiba, oh. Yan guys, may kuiba dito, oh. Bakit yung kuiba dito? Papasok kami sa kuiba, ha? Ang galing, oh. Wow, ang ganda, ha? Oh, guys. Ito, oh, ayan. Ganda ng kuiba, oh. Oh, oh ang galing, oh. Oh. Ha? Ha? Kuiba, oh. Oh, yan. Ayan dito, may tagusan pala dito. Yan, oh. Ito, yung kuiba. May tagusan pala dito, oh. Yan. Yan. Yan, guys. Yan, guys. Yan. Ito, guys. Ito. Ito ang kuiba. Yan. Okay. Yan. Yan, guys. Yan. Yan, guys. Oh, yan. Ayan, guys. Kuiba. Oh, yan. Kuiba ito, guys. Oh, kuiba. Kasi taas, oh. Oh, ang ganda, oh. Yan. Kuiba. Yan ang kuiba, oh. Yan ang kuiba. Yan, guys. Yan. Makasama na yung kuiba. Kuiba yan. Kuiba. Yan, kuiba. Yan. Oh. Yan, guys. Napakaganda. Yan. Napakaganda, guys. Oh, kuiba yan. Kuiba, oh. Yan, oh. Oh, yan. Yan, mga kasama namin. Yan, yan. Yan. Yan, yan, yan. Ito, guys. Oh, yan. Oh, yan. Ganda, oh. Oh. Ha? Kuiba, kuiba. Walang paniki, ano? Siguro sa gabi maraming paniki dito. Ano? Ha? Pag gabi siguro maraming paniki dito, no? Ha? Oo, maraming paniki dito pag gabi. Yan. Ganda ng kuiba nito, no?